Alright. Alright, magandang gabi. Ayan, bago tayo tatakbo, umaga tayo makauwi. Alas 7. Anong oras na ba? Alas 7:24. Ayan. Makakauwi tayo ng maaga. Ayan, mega love shout out. $1 million in the house. Mega love shout out. Nard. Magandang gabi, Nard. Kumusta? Ride safe. Yan. Thank you, Nard. Mag-update lang ako. Alright, magandang gabi po sa inyong lahat. At mega love shout out po sa lahat ng ating mga solid na subscriber. Ayan, mega love shout out. Hindi tayo makapagkwentuhan ng maayos kasi samantalahin ko maaga makauwi. Alright. Yan, magandang gabi po. $3 million in the house. Basta, ayun. Eye on the road. Yan. Thank you po. Thank you, Nards. Siyempre, of course, bilang isang bilang isang driver, sweet lover pa. Sweet lover. Sweet lover pa, no? Alright. Basta driver, sweet lover. Parang magmamahal ako sa iyo, Narda. Tingnan nyo ang traffic dito sa dito sa Itza, Quezon Hub. Driver daw, sweet lover. Parang magmamana yata ako kay Nard. Pasensya ka, Nard, ha? Ako nakapunta dyan, pero yun, marunong oras na ako. Pauwi pa lang ako. Magkaalas. Alright. Alright. Nard, kita ko lang na biglang nag-reconnect. Ayaw yata tayong magkwentuhan Kay Ma'am Analisa, mega love shout out. Kay Ma'am Rosalina, ayan, mega love shout out. Kay G. Changwo, dumaan ako dito sa bicycle lane. Tingnan mo traffic dito sa may Tingnan mo naman ang traffic dito.
pakiramdam? Okay na ba? Pasensya ka na ha. Medyo ano tayo ngayon eh. Kailangan ko magbawi. Matagal ako na standby kaya kailangan ko bumawi. Maraming bayarin. Alright. Bicycle lane. Napaka-traffic pa naman ngayon dito sa may Nard. Dito sa Mindanao Avenue papasok sa may sa inyo. Kasi yung may ginagawa doon yung kanunong ng expressway na umpisa na. Kaya napaka-traffic doon. Yung papasok sa expressway, pati yung Mindanao Avenue extension, napaka-traffic dahil sinarado yung pakaliwa eh. Bali, U-turn sila ngayon doon lahat. Kaya pumasok doon sa Mindanao Avenue extension. Kita ko sa'yo yung traffic nard para ma-miss mo naman yung traffic. Para ma-miss mo dito yung traffic. Kita ko sa'yo nard. Ayan. Tingnan mo kung gaano ka-traffic ngayon. Traffic kayo ng North Avenue. Ayan, tingnan mo kung gaano ka-traffic. Stranded kami lahat. Lamang talaga yung lamang yung may motor. Kawawa yung mga namamasahe. Agawan pa sila sa sasakyan, no? Ayan, tingnan nyo naman kung gaano ka-traffic yan. Nakatatlong stop na. Alright. Ayan ha. Hindi kami galap siya ito pala kay Nani Sanchez. Soon to be barangay chairman. Barangay chairwoman pala. Ayan, soon to be barangay chairwoman. Ayan, si Nani Sanchez. Alright. At kita nyo yan yung traffic. Yung mga matataas nating leader tuloy-tuloy nag-aaway. Kaya yung pangkaraniwan na yung mga maliliit na negosyante, ayan, yan ang apektado.
Sila tuloy-tuloy na nagbabangayan, magpapatawag ng Preston doon sa malalamig nilang aircon. Malalamig nilang aircon na opisina. Ayan. Tagisan ng galing. Ang nagdodosa ito, oh. Yung pangkaraniwan na ano, mga motorista, yung mga umuwi sa gabi, mga sales lady, mga construction. Ayan, ang nagdodosa. Ito, nakakaba ng pila. Grabe. Alright, magandang gabi po sa inyong lahat. Yun nga, ang ating topic ngayon ay bangayan kayo ng bangayan dyan sa taas. Tagisan kayo ng talino dyan sa taas. Diyan sa malalamig yung aircon. Ngayon ito nagdodosa, oh, mga pangkaraniwang mananakay, mga pangkaraniwan na empleyado nagdodosa sa traffic. Ayan, hindi na nila namumonitor yung kanilang anak. Grabe, o galing lang ako na sa ano, no? Lee Sung Sun. Ayan, nice to meet you. Ayan, nice to meet you too, Lee Sung Sun. And thank you for dropping by my live. Ayan, thank you very much. Ayan, always I'll give you underwear. Traffic enforcer, nag-antay na lang sila ng oras nila. Pinabayaan na nila na pinabayaan na nila na magkabuhol-buhol yung traffic. Basta yung oras nila matapos na. Diba? Ganon kalupit ang natin, sistema. Meron pa nga akong ipakita sa inyo sa tama sa Miyerkules may sasadyain ako sa may kainta. Ipapakita ko sa inyo simpleng simpleng project na hindi napapakinabangan ng maayos. Ano ko sa inyo kung bakit hindi napakinabangan. Sa Miyerkules, abangan nyo. Iano ko yan sa Miyerkules. Kasi ako lang mag-isa, kaya makukuhaan ko ng maayos na alam nyo yung yung mga proyekto ng lalong-lalo na yun sa mga lokal. Magpo-proyekto yung magpo-proyekto yung isang congressman or kaya yung isang mayor. Tapos hindi naman magagamit ng maayos. Ipapaliwanag ko yan kung bakit hindi nagagamit ng maayos. Kailangan naandyan yung video para makikita nyo kung bakit, anong naging problema, bakit hindi nagagamit ng maayos. Diba? Marami kasing mga faktor bakit hindi nagagamit ng maayos. Halimbawa lang yung isang
muna, yung isang overpass na pinagawa para maging safe ang tao, para maging safe ang tao sa pagtawid, hindi naman nagagamit, gawa ng 5 metro ang layo, naglagay sila ng pedestrian. Di ba? Ano ang purpose ba naglagay pa ng ano? Bakit naglagay pa ng overpass kung maglalagay din naman pala ng pedestrian? Di ba? Ibig sabihin, maliit na project pero milyon ang halaga, tapos hindi rin napapakinabangan. Diba? Yan ang ano, yung implementasyon, wala. Kasi kung gusto mo nang safe yung mga constituent, halimbawa ikaw ay isang congressman o isang mayor, nagpagawa ka ng tulay, bantayan mo na ang tulay na pinagawa mo masatisfied yung mga tao sa paggamit, diba? Magamit ang gusto ng tao, hindi yung nagpagawa ka ng isang tulay tapos doon sa kabila mayroong pedestrian sa 10 meters ang layo, mayroong pedestrian. Diba? Ano ang purpose mo? Nagpagawa ka pa ng ano? Nagpagawa ka pa ng overpass. Kung magpapagawa ka pa rin lang naman ng pedestrian. Diba? Oh. Marami po pwedeng ano, isipin sa iyo ang tao. Pwedeng isipin na para lang magkaroon ng budget, diba? Para lang magkaroon ng pira, magkwarta yung mga pundo, magamit yung pundo kahit hindi naman dapat pala doon ano, mapaginabangan lang ba? Mapaginabangan yung makuha, diba? Yung kanilang porsyento, makuha lang yung kanilang porsyento. Yun ang ibig kong makuha nilang porsyento. Kahit hindi naman dapat, ginawa pa rin. Diba? Yan ang problema sa atin. Mga simpleng bagay lang yun, pero pira ng bayan yun na nasasayang. Dapat ginamit mo yung pira ng bayan sa isang proyekto, dapat siguraduhin mo mapapakinabangan naman, pero ilan-ilan nga lang. Ang kaso, siyempre sa isang overpass, tapos within 5 meters lagyan mo ng pedestrian, alin ang pipiliin ng tao? Diba? Siyempre pipiliin nila yung pedestrian kasi ang tao tamad sa totoo lang. Kaya rin naman natin masisi yung kasi ang inisip na naman ng gobyerno, tamad. Kaya ang problema, nilagyan mo ng dahilan para magiging tamad yung tao. Lagyan mo ng pedestrian, ibig sabihin, pinapayagan mo pa rin tumawid doon sa baba kahit may tulay na. Diba? Dapat pag gumawa ka ng ganyan, ihigpitan mo na siguraduhin mo magamit para sa kaligtasan na rin. Sisipin mo yan. Pag na-aksidente yan dyan, walang pang hospital,
lalapit sa inyo, sa gobyerno. Di ba? Doble-doble ang gasto ng gobyerno. Kaya, dapat talaga implement ng isang proyekto. Dapat siguraduhin nyo na talagang magamit. Hindi yung lalagyan nyo parang lalagyan nyo parang isang dahilan para hindi gamitin yung isang tinatayong proyekto. Anong isipin sa inyo ng tao? Diba? Iisipin lang sa inyo ng tao, kaya nyo lang pinagawa yan para makuha yung porsyento nyo. Diba? Yun ang magiging aplikasyon nun. Kasi binigyan mo ng dahilan eh. Kumbaga, binigyan mo sila ng choice. Mamili lang sila. Yung sa dalawa, yun ang choice nila. Pero kung bigyan mo sila ng choice at isa lang, mapipilitan sila doon. Kasi nga, wala silang ibang choice eh. Doon lang eh. Pero bibigyan mo ng mga dahilan. Para lang gumawa sila ng hindi tama. Ikaw pa rin may kasalanan kasi gawa ka ng proyekto tapos bigyan sila ng dahilan. Diba? Sayang lang yung pera. Katulad nito, doon na naman ang traffic dito. Tapos tuloy-tuloy kayo dyan nagbabangayan sa taas. Dekado na ang traffic dito eh. Dito sa Magrino, dekado na ang traffic. Kahit anong wala. Ilang mayor na lumipat dito. Dati kay Matay pa ito eh. Yung araw, magkano lang ang pamasahe pa nun? Magkano pa pamasahe nun eh? 5 piso pa Bloomingtreet mo Baliches. Pero ang traffic naman. Wala pang wala pang 20 kilometers. Baliches to Bloomingtreet to Baliches, wala pang 20 kilometers. Pero makikita nyo yung epekto ng sa traffic. Pero maabutan ka ng 2 oras sa daanan. Ngayon, lumuwag yung kalsada, lumuwag din yung dumami din yung traffic. Kita nyo naman yan. Diba? Traffic yan. Walang galawan. Dekada na ito dito sa May Quirino. Dekada na. Buti nga, nilagyan na ng tunnel yung papunta ng expressway. Kaya kahit paano, nabawas-bawasan yung traffic. Kung hindi pa nilagyan ito ng tunnel, grabe. Talagang mapapa-PI ka na lang talaga eh. Dati nga pag sumakay kami ng Bonifacio, ako nung araw ng Bonifacio, kasi nung araw ang trabaho ko ay sa Banawe, tapos ang uwi ko sa Bagong Silang. Pag umalis ako sa Bonifacio doon sa may C3, pag umalis ako ng alas 5, makakarating ako ng Bagong Silang mga alas 9 ng gabi. Diba? Ganon kalupit.
Buti na lang, Nard, bakasyon ka ngayon, wala kang biyahe. Kung may biyahe ka, tingnan mo naman ang traffic na ito. Diba? Wala, kung lala mo rider ka, tapos dito ang ruta mo, ubos ang gasolina mo, talo ka pa sa biyahe. Kami muna, mamaya na kayo. Ah, Quirino talagang napaka-traffic. Kahit buti na lang, pahinga ka ngayon na. Kung nagkataon, nako, mapapapiyay ka na lang. Grabe ang traffic. Ngayon nandito na ako sa ilalim ng tunnel. Malapit na ako sa may yung ginagawang expressway. Dito naman siya umagal na siya dito. Kasi dito puro na U-turn, wala nang pakaliwa. Yung stoplight dito na wala nang pakaliwa. Pupunta na kayo doon sa unahan ba para mag-U-turn. Kung pupunta na ka ng expressway, wala nang pakaliwa. Ayan o, tingnan mo. Ayahay na naman ang traffic. No? Kaya kung halimbawa Quezon City kayo, pupunta kayo ng Lubaliches or Pagumbong, magbaon-baon kayo ng mahaba magbaon kayo ng mahaba para hindi kayo iinit ang ulo nyo sa traffic. Hindi kayo magbaon ng mahaba, baka mainitin ang ulo nyo. Pareho kayo na mainit ang ulo. Ayan. Doon naman sa U-turn. Buti walang gaano traffic ngayon. Nakalusot ang umagan. Kasi dito na yung mga U-turn eh. Ginamit na yung mga U-turn dito para makapasok ng makapasok ng
expressway. Kaya ako lang magano. Ah, kaya ako mag-reconnect. Kasi ano, ah, mahina talaga ang ano dito ng kaluglo. Ito mo naman yan. May nagja-jogging pa dito sa Mindanao Avenue na napakadilim. Napakadilim, may nagja-jogging. Alas 8 na. Di ba? Ayun, dito na ako sa looban. Tumaan para walang traffic. Hindi na nila ako traffic dito. Yun nga lang, malubak. Oh yeah. Naka 30 minutes na tayo. Ay, sarado na. Saryado na yung ano. Alright. Yan, magpapalam po muna ako. Mayroon lang akong kakausapin na tao. At siyempre maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat. Madilim na. Salamat sa inyong pagtambay dyan, Nard. Thank you very much.